Para may isa nga dito, wag no? Yun lang gumagano mo. Tad. Yan. Kaya mga kapanot, nag-prepare na kami ng aming imumukbang. So nagbao lang kami ng kanin kasi mahirap na magsaing dito. Ito lang namin niluto yung aming isda. Ensalata. Ensalata ala panot. Ensalada. Pero kumain ng lata. Ensalada ala panot. Ganda yun ah. Oo, bago. Meron din kaming Coca-Cola, baka naman. Papansin mo. Kasi natin may iba pang gamit. Mama ka na dun. Ano lagi? Ito na, mga kapanot. Ilagay na. Madumi yan ang kanin. Abo. Hindi po. Madumi talaga. Abo. Sige na, Rob. Let's eat. Para sa ito. Subuso, ano ka na? Hila tayo ng sinilas. Sinelas. Para tumalapak na naman. Kain na kami Sakto yan. Okay. Kaya tayo. Kain na tayo mga kapanot. Try ka na boy. Try muna tayo. Yan, kain na mga kapanot. Tara, kaya na po tayo. Tikman natin yung isda. Kaya na pa ako natatakam sa isda niya. Wow! Tara na. Ano? Huwag mo kayo ito. Kiri ah. Ano yung ibang balak dito? Ano yan? Puno? Full storage ka na yata. Doon may mga buburan dyan yung dato. Ayan. Bali, may inayos lang po tayo ng konti. Sa lobat na po kasi ano natin. Wala kaming dalang charger kasi kami nasa nature. Mga kapanood, kain tayo. And mga pa. Naki-subscribe nyo rin po yung channel ni Happy Field Happy Channel. Field Channel. Happy Field Yan. Channel po. At kung kayo kalimutan, si Bertong Calvo TV. Siyempre, yan. Ito yung main. Monetize na natin. May napanood. Diba? Kain. Gawin nito guys. Kumain. Ano kumain dito? Kumain na kasi pagkain kumain.
So yun dito sa mga nature lover dyan, may enjoy nyo yung kahit isang araw na pahinga, nakaka-relax kayo guys. Ano lang. Yan o. Fresh na rin isla. Mainit pa guys. Mainit. Nakapasok ako. Kaya sobrang kamamadali. Nakalimutan ko yung toyo. Kaya yung ginawa ko sa usawan, ano na lang. May sili naman eh. May kalamansi, may asin, may mangga. Kaya halo-halo ko, nilagyan ng tubig ko. Kaya asin. Ang sarap. Sado pa rin. Sarap guys. Maanghang siya. Shout out sa mga followers ko sa Facebook. Baka naman. Subscribe naman tayo sa channel natin. Sa Bertong Calvo TV. Hindi po sa page ha. Kung sa ano, sa YouTube. Punta kayo sa YouTube guys. Hanapin nyo doon, Bertong Calvo TV. Tapos, huwag nyo rin kalimutang i-hit yung subscribe button. Doon guys. Tapos, mag-comment down below kayo kung ano yung mga gusto nyo pang i-mukbang, i-experience ng channel na to guys. Yung mga video ko sa ano, sa about sa biyahe. Lahat kayo marireplyan doon. Tulungan mo na lang ako sa update ko lagi. Kung may mga inquire kayo sa mga biyaheng Genesis bus, yan, mag-comment kayo dyan. At surely, sasagutin kayo ni Kuya Bert. In return, tulungan po natin si Kuya Bert sa kanyang channel. I-monetize natin agad-agad. Sarap. Kung gusto nyo rin makarating dito sa lugar nila Kuya Bert, mag-comment din kayo dyan. Masama ko kayo rito. Sarap dito. Hindi ko pang huluwang. Baka ka pa. Baka kanino eh. Makain ka na, nag-enjoy ka pa. Nakaka-relax ka pa. Nagulat ka ng kamay dito. Kain pa rin. Sarap siya talaga guys. Grabe. Kaya walang kanin kung papakin na. Rob, go! Pero, Ako dito. Hindi ko nagkakain. Hiyain ka dito. Ako lang, gusto. Gusto mama. pag sinama mo yun, ako po. Abe, pag sinama mo si James sa vlog, marami extra yun na ano. Ano yung gagawin doon? Hindi pa kumain. Wala ko nililigo. Ingay. Kaya ito rin. Nililigo kayo. Kaya maharap ko sa camera. Anong kalimut ka eh. Dito ba yun? Hindi nga tayo. Ang bintang-bintang. Marami tayong kanin doon. Matagal ko na naman to guys, may experience ng ganito. Nature. Okay, babalik na naman ako sa sugad. Dito yung amo, nakahabol pa kami ng content kasi bukas, duty ko na rin. Pagbiyahe namin ako ano, Pasay Cubao. Mataan, Pasay Cubao. Kaya tayo yung pagkakataon eh, diba? Kaya nahabol ko. Nagkatagpo rin kami sa wakas. Nagkatagpo pero hindi tinadhana. O, diba? Sariwang sariwa. Skeleton.
May nakikisali. Maganda rin sa ganito kung mga kapanot. Yung sa family mo, magbabanding kayo. Ano yung ginagawa namin? Tapos magbabarkada, banding. Ganito lang oh. Simple lang pero masaya. Kasi pero trabaho. Ano lang yung madala nyo? Sasaluhan nyo. Yung yelo. Malamig pa naman eh. Ang kamay na natin. Kalamig ba ba? Malamig. Ay, kinamay na. Malamig ka ba? Ano na ba nito? Ano na ba ng kamay? Ang lalim eh. Oh, Coca-Cola, baka naman. Sponsorship lang. sino ba? Sino kaya? Bagit ang Coca-Cola. Sino ba yan? Dito yung silikon sa ano eh. Country dito eh. Pero hello, mark my word, darating ang araw kami Kuya Bert, makakapag-collab kami, endorser na kami. Ng isdang, ano yun, maya-maya? Hindi ano to, yellow pin. Yellow pin. Endorser. Endorser ng Kala ko budok to eh. isdang yellow pin. Budok to din to eh. Andaan yan. Endorser ng isda pala. Yung ka sa bulungan. Babalikan namin yung video na to pag naging endorser na kami. Yung pang 20 na magko-comment dyan sa baba, Hindi tayo kanin din. pupuntahan namin. Pinulang na yung kanin. Sarap eh. Anong oras na ba yan? Alas 2 na yata eh. Tanghalian. Ang sarap ng sausawan mga kapanot na ginawa ni Kuya Bert. Nagawa pa ng 210. paraan. Sabi, Hindi. 210. Ay, alas 2. sarap. Habang nakababad kayo dito, hindi pa namin sinabi sa dapat kayo. Pero kung ito, parang malapit lang lakarin eh, no? Wala, maraming gana kami dito. May mga dala eh. Nakakalayo yun pag may bit-bit ka. Oo. Akala ko maglalakad lang tayo. Hindi ko nga dinala ng ano ko eh. May cooler ko eh. Nasa kasa pa eh. Hindi pa nabibili. Naka-display pa. Paano madadala yun? Hindi pa nabibili. Naka-display pa. Ay, raptor. Ang ganda yun, Raptor. Pambundukan. Oh? Ano yun naman? Ilang lang ito. Oh, cash. May pagkain installment na. Ayun, mahal. Good yun. Ito nahingit sa amin. Sarap po. Wakan ko ko. Alam niyo mga kapatid, parang hindi ka nabubusog. Ito masarap. Nakadalawang round na kami ng kanin. Dalawa lang kami ha. Parang last supper ko na. Charot. Ano yung gagawa natin? Sarap siya ka. Gagawin dito pag galing sa Manila. Yung mangga, sili. Mas may kamatis dapat lang. Mas binyas.
Sarap. Parang ewan ko lang may pagmanggala sa Manila. Kaya hindi naman tayo isang manggalang. Hindi na kami. Yan, maraming salamat, Kuya Bert. Berto TV Vlog. Ay, Berto TV Vlog. Bertong Caldo TV pala, sorry. Sa pag-invite sa akin dito. Salamat din sa pagpapaan na. Isang karangalan na ako'y makasalo mo. Wow! And I'm sure maulit pa natin to. Yan. Nakakatayo. Ang dami yan doon. Isda. Sabak mo. Yung isda na, gusto mo babak? Yung mga bata ko yan. Alam mo ba? Pinatatay. Ano pag kaya? Isda ako talaga. Ay, oo. Ano yung bilog sa bayo? Ligo ka na. Wala nang camera. Off na. Tao lang, buong gabi. Ano? Ganda rin pala pag mo. Ano ganyan eh? Tao yung tripod. Saan yan? Hinahawakan ano. Busog ba? Ano sila? Talaga yun. Sabi ko grabe. Ito ka lang ha. Oh, sabi. Layo mo sa amin. Ah! Wala nang camera. Patay na. Maliligo na tayo. Ito na. Mababata ka namin pag na... Ay tayo nito mamaya. Bata kami. Gitna ka pa naman. Ligo ka rin ka. Hindi ka palubat. Kaligo na. Kaligo na ba? Nagutong mo doon. Sarap dito siguro i-really ano tinggal ko. Hindi sabi ko ba? Bangus talaga kabila. Hindi daw masarap yan. Display. Ano? Sisig. Sashimi. Ano mga ka? Ito kumakain natin nila. Diba inihiwalay lang ang gusto na ano. Sinasaksak. Mga Koreano, mga Chinese. Baka ka ngayon, ini-steam lang. Oh, steam nga lang. Steam lang talaga yan. Yung mga mamahali, mga lapu-lapu, mga... I-steam lang yun. Pero luto rin siya. Tapos doon sa mga sausawan nila. Alam mo yung ketchup na may mayonnaise? Tapos may pipino sa ano. Yun, isasaw mo. Kimchi. Yun, sausawan. Kaso nito, nagbalasa sa gubat. Kaya ka na inulubog. Ang tangkad ko. Dami. Presi pa lang. Anong grade na yan? Second year. Sa pandemic, yung mga bata, elementary pa lang nag-pandemic. Nung patatlong taon na yung pandemic, high school lang, buta yun. Curious na lang.
Alis sila ba sinuray? Alis sila. Sinuray sila, alisin. Ano kang balita? Hindi para nga hawak. Kaya ako nakalap din. Hindi ko talaga alisin na yun. Matagal lang eh. Balik mo sa 80. Ayaw yata, oh. Masarap na, mas masarap na yun. 80 sa ROP. Minimum the contest. Masarap talaga. Dati naman meron na rin. Kami. Nag-preserve pa ako niya. Talaga yung mga lakal mo ng papikit-pikit, ano, yung straight ka talaga. Kaya parang magkakaroon ka ng ano, yung respeto sa ibang tao, sa sarili mo. Kasi susunod ka doon sa sir niyo eh. Oo, sa sir niyo eh. Para matututo ka sa sarili mo. Abot ko na kayo, bro. May gagawin ako susunod. Alam mo yung ribs? Yung isang manok, ay manok ng baboy. Anak ng baboy. May ribs ng baboy.